Ganda mga friends, oh. Yung natin pa may iba. Oh, may mga ano pa rin sila dito, mga lollipop na pang-Valentine. Pasakit ay sa... Oo. Para yung ano, boyfriend mo, matamis ka niya mahalin tayo, may lollipop. Ito, oh. Oh, ito mga friends, oh. Pagkano kayo itong lollipop nyo, eh? Oh, tingnan nyo yan. Bilhin nyo yung mga sweetheart nyo. Yung mga darling nyo. Para maging matamis ang kanilang Valentine's Day. Welcome to my channel. Happy Valentine's. Ito, magkano dito madam? 250 po. Ganda no, maganda. Pagka ito magkano? Yung bulaklak? Para sa ito po. 250 din. Happy Valentine's Day, February 14. Bali lang to 250. Ah, ito 100. Ito 100. Ito nga pet, tingnan natin pa yung iba rito. Pagka ito magkano na? 350 po. Pagka ito, magkano? Okay. 150. Yeah, may chocolate pa rito. Ito, pagka ito magkano? 200 boss. Ah, parang ano yan, simple pa lang. Pagka ito, magkano? 350. Pag maliit, 150. Mga Valentine's na Valentine's, mga friends. Ito, meron din sila dito, oh. Hershey's. Pag ganito, magkano? Yeah, 600. Ayun, ganda nito, oh. Pag ganito, magkano? 35 po. Oh, pinakamura, mga friends, oh. Yeah. Kaya natin may iba, mga friends. Enjoy watching na lang po. Yeah, meron pang iba, mga friends. Happy Valentine's, February 14, 2025. Pagka ito, magkano benta niya ganyan? 750. Pagka ito, 100 plus po. magkano mga? 150 to 50. Ganda, maganda. Pati ito, paras na rin to. Tapos yung dito, chocolate niya magkano? Eh, pagka ito, magkano? 200 po. Pagka ito, 400. 400. Original yan, oh. Yes po.
Valentine's na Valentine's sa mga gan. Okay. Ito magkano? Salita nyo. 350. Pagka ito pa, ano? 150. 150. Eh, mga presyo maganda. May max din kayo, no? Ano, customize to? Pwedeng lagyan ng pangalan. Sa may card po. May card na. Kala ko pwedeng i-ano. Maganda yung mga. Mamaya siguro, ubos na to siguro mamaya, ano. Okay, dito sa kabila. Yung mga price, maganda. Magkano rito? Fresh po. Pati rin dito. 1,100. Oo. Ito, 500. Ay, yung maliit, Oo, 500. 500. Sunflower beetroot siya. Ito mas marami to, maraming mga ano yan. Assorted na rin yan. Oo, assorted Sunflower na rin. saka rose. Rose, 500 lang yan. Ito, 1 talaga yan. Mas Ganda. location. Si Madam din, sama natin sa Valentine's. Yan, yan. Tapos parang bulaklak ng pambasa. Happy Valentine's mga Aldan. Mas marami kayo ngayon. Last year, kukunti. Pag ganito Madam, magkano ganito benta nyo ganito? 150 lang. 150. Pati ito, mali lang rose. Oh, 150 lang. 150. Mas maganda na to kasi mas malaki to. Pas may iba pa mga friends. Tingnan natin. Ito mga friends. Oh. Tingnan natin pa may iba. Oh, may mga ano pa rin sila dito. Mga lollipop. Na pang Valentine. Pasakit tayo ay isang. Oo. Para yung ano, boyfriend mo, matamis kanya mahalin tayo may lollipop. Ito oh. Oh, ito mga friends oh. Pagkano kayo itong lollipop nyo eh? Oh, tingnan nyo yan. Bilhin nyo yung mga sweetheart nyo. Yung mga darling nyo. Para maging matamis ang kanilang Valentine's Day. Pagka ito magkano? 1.7 daw mga friends. Pa ito? 1K. Okay mga friends. Ito maganda rin to oh. Ganda. Pagkano tayo? 1.5. Yeah friends, so may presyo na oh. 1.5. Ito yung mga iba pa mga friends oh. Mas dakil natin. Mas dakil natin. Last year days ito ah. So mga pins pang iba oh. Yeah. Dito lang yan sa aming bayan ng mga gan. Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pagka ito madam, makalabenta yung mga ganyan. Ganito. 200 mga po. Malalaking sunflower. Pati rin mga to, 200 din. Plus. Magkano? 150. Ay, 150 yun ang 200. Opo. Kasi meron siya eh. Ah, may Ito mo lang ito 200 mga friends. Ito 150 lang. Yan, sama na.
Magkano rito nyo eh? Maganda mga friends, tingnan nyo. Oh. Ito, magkano? Valentine's sa Valentine's dito sa aming bayan ng mga friends. Siya nga pala yung mga first time na bumisita dito sa aking channel. Ay paki-like at paki-subscribe nyo po at paki-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga parating ko pang mga panibagong vlogs. Saka paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page sa same channel. Okay? O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Happy Valentine's Day sa inyo mga friends. Hanggang sa muli. Bye-bye.